Yo, what's up mga idol? Welcome back dito sa aking YouTube channel. Panibagong araw, panibagong vlog at panibagong content na naman tayo mga idol. So, for today's video mga idol, meron tayong i-update na panibagong biyahe na naman. Ito po yung biyaheng Pasay to probinsya mga idol. So, bago ko sabihin kung anong bus ito, ay make sure lamang po na kayo ay nakapag-subscribe na dito sa aking YouTube channel. Ito po yung Good TV mga idol. So, mga idol, disclaimer lang po. Ang update po natin ngayon sa biyahe ay base lamang sa inalabas na information ng isang bus na i-update natin. So, ano po yung inalabas nila, yun din po ang ibibigay ko sa inyo. So, at para din po sa mga ating mga viewers na mga nagtatanong about sa biyahe mga idol. So, mga idol, hindi ko na patatagalin. So, magsimula na tayo. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Yo, what's up mga idol? Welcome back dito sa aking YouTube channel. Ang i-update po natin ngayon na bus, ito po yung Victory Liner. Ayan po, kita niyo po Victory Liner. So, naglabas po ang information na ang Victory Liner. Sabi nila dito mga idol, biyaheng panorte mula Pasay, sakay na po. Narito po ang araw-araw namin biyahe mula sa aming Pasay. So, galing ng Pasay Terminal mga idol, meron silang biyahe papunta Baguio via T-Flex, Dagupan via Dao T-Flex, Dao Mabalakad, San Fernando Pampanga, Olongapo Iba via EasyTex, Santa Cruz via EasyTex. Meron din po sila Santiago, Iligan, Tugigaraw via Kawayan, Ilagan mga idol. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So mga idol, sa mga karagdagan information, at ito pa po yung para naman sa Camias Terminal. So ang Victory Liner meron din pong mga biyahe sa mga sumusunod as of September 22. So para sa mga galing ng Camias Terminal, ito po yung mga biyahe. Camias to Tabuk via San Mateo Rojas, 7 p.m. first class. Camias to Tuaw via Santiago, Kawayan, Iligan, Tugigaraw. Meron po silang biyaheng 4 p.m. regular aircon, 6 p.m. regular aircon, 8:30 p.m. first class. Camias to Tugigaraw via Santiago, Kawayan, Ilagan. Meron din po silang biyaheng 4 a.m. regular aircon, 6 a.m. regular aircon, 7 p.m. first class, 8 a.m. regular aircon, 10 a.m. regular aircon, 12 noon deluxe, at 3 p.m. regular aircon, at 5 p.m. deluxe, at 6:30 p.m. regular aircon, at 7:15 first class, at 8 p.m. regular aircon, at 9 p.m. regular aircon, at 10 p.m. to 11 p.m. ay regular aircon po. Yan po ang biyahe Camias to Tugigaraw via Santiago, Kawayan at Iligan. So mga idol, para naman sa Kawayan, sa Camias to Kawayan via Santiago, meron po silang biyaheng 5 p.m. deluxe, 9 p.m. regular aircon, 1 p.m. first class. Camias to Rojas via San Mateo, 5:30 p.m. deluxe po ang biyahe. Camias to Santiago via San Jose, ang biyahe naman po ay 11 p.m. regular aircon at 2 p.m. ng hapon regular aircon mga idol. So ayan po yung karagdagang information about sa Victory Liner ng mga biyahe na mga nasabit po doon. At para naman mga idol sa mga cargo padala, north to south, cargo padala konektado na. Sa mga idol, ang Victory Liner ay nakipag-ugnayan sa Bicol Isarug cargo padala mga idol. So yung Bicol Isarug pwede magpadala via Victory Liner. Diba meron kayong cargo galing ng south at yung Victory naman north, lalay na naman ay meron naman north. So ito yung mga pwede nyo mapuntahan kung kayo magpapadala ng mga cargo padala, lalo yung mga gusto nyo ipadala ng mga bagahe. Meron po sila sa Lucena City, Quezon, Naga City, Camarines-Sur, Nabua, Camarines-Sur, Legazpi City, Albay, Diracat, Anduanes, Tabaco City, Albay, Sorsogon, Masbate, Alenor del Samal, Calbayo City, Samar, Catbalogan City, Samar, at Tacloban City,
Leyte mga idol. Yan po ang mga kargo padala kung meron kayong ipapadala galing ng south o galing man ng north yan mga idol. Mga idol, yan po ang update natin sa mga biyahe ng Victory Liner. At kaya po sana ay nakapag-gain na naman sa yung panibagong information tungkol sa biyahe. About naman po sa mga gusto mag-book, about naman po sa mga gusto mag-book online, pwede po kayo pumunta sa kanilang Facebook page. Ayan po yung link, ilalagay ko dyan sa screen para inyong puntahan mga idol. So, about naman po sa pamasahe ay wala pong nilabas na information tungkol sa pamasahe mga idol. Okay naman ay walk-in sa Camias Terminal at saka sa Pasay. Panag-book kayo, doon yung malalaman yung pamasahe kung magkano. So, this time walang binabas na pamasahe. So, in-update natin yung location ng kanilang biyahe at kung saan yung terminal mga idol. So, sana ay nakatulong ang video nito para sa inyo mga idol. So, kung bago ka pala lang dito sa aking YouTube channel, kung gusto mo yung mga video kaya natin, subscribe po kayo sa aking YouTube channel. Ito po yung video mga idol. So, hanggang dito lang ang video natin mga idol at sana nakapag-subscribe kayo. So, thank you so much sa inyong panonood. At kung meron kayong mga katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba at nabasa ko yan, agad yung re-replyan yan. Thank you so much sa panonood at nandito lang po. Thank you so much. Bye-bye.